May gabi na, idol. Sino na idol? Sa Manny Perez. Asa mo po ito? Sa Juan Times. Cashier. Okay kayo, pero tayo yung kapyon. Kita idol kay nabaho ka para sa pamilya rin. Nado daw kayo mga idol kay... Para sa anak. Laban. Gid sakto gid kami idol. Nanarbaho kami dati. Dati may gwardiya guys, na siya nasa diya sa kulon ng trabaho pero something yun siya, musikat ko siya. Mother, sabi kila mo na ipalito. Sige, salamat idol na. Ate mo. Bye. Gerah, perfect kaya kung kauban. Nakapan-6 gigagap. Biliban ako na ako ang amigo nakapan-6 siya ng akin rin. Grabe ada bilibin ko di mo di idol. Grabe idol. 36 buya kini mo idol gid. Di ko chicks ko idol. Pang hospital. Simpor kono kayo kono daga kono 6 dis kolon. Ayaw na idol kay mapatay ta sa tuga sa idol at May kilala ni idol nako. Daga 6 kolon wala problema. Kaya idol, rin na mo YouTube channel idol kay ako si Ronel Gwapo. Adlog siya masakta niya sa asawa idol pero nilayo siya. Dire lang.